Nakakaawa yung mga bata. Minsan nalalaglag yung bag, nalalagay yung mga notebook, tapos nadudulas. Pero imbis na magreklamo at magmukmok, ang mga estudyante rito, porsigido pa rin matuto. Matutuwa ka sa mga batang ito. Gusto nila mag-aaral. Isa yun sa inspirasyon ko, kaya pinagpapatuloy ko yung pagtuturong ito dahil sa mga batang ito. Yun yung nakikita natin na sitwasyon, nagpipilit pa rin silang pumasok. Konsensya mo lang kapag hindi ka magtuturo ng maayos. Sa pagbaka sa kanilang eskwelahan. Wala naman po nakapigil sa pag-aaral ko. Gaano ka-importante sa'yo pag-aaral? Yung pag-aaral po kasi sa akin, para po buhay pa na po po. Yung paaralan po, para po yung bahay na po namin. Handang magtiis at magsakripisyo si Jocelyn alang-alang sa kanyang edukasyon. Para po makatapos po ako ng pag-aaral. Tapos para po napalitan ko rin po yung mga paghihirap na ginawa ng mga magulang. Gusto po makatapos yun. Para siya man lang maibay buhay niya. Yan ako mabigay na sa kanya. Ang buhay. Si Teacher Leonora Sangkapa, 5 taong nagtuturo sa